Hello guys, part 2 na ni siya guys. Please subscribe, comment, like, and share. Maraming salamat po. This is Eric Kilot. Did you go right even though you have 11 wins? Kaya ako 10. Right pa rin. Hindi ako nilabang. 50 na ko. Anong ito mo naman bubok? Nililigyan natin sa 50. Mura na 49. Ooh, happy. Depression. Ay na, na. Nakuha bitong kabas no, kung mas itong sa kandet. Gulong pero kaya lapiter ka nung doon, hindi kayo stress ba sa kwarta? Hindi kayo stress. Katingnan ko bang ng mga kurato ni Dibibar. Kasi ganun. Dibibar ko ba? Hindi naman mo. Wala mo kita pa dun, no? Para sa atang edad, 96. Sagay sa atang edad, 10. Isa din yung mga anak na ay, sabi nga na, kasi doon, makita na lang yung mga anak, pagdaman ka na. Busy mga sila, mga engineer, mga attorney, mga anak, mga busy no? Businessman. Ilang ko daw dito sa payag, no? Di man tanan, pero ayaw ba nga? Sagad dito. Ha? Sagad pa, biyaan, no? Pero dito sa tuwan. Kato din, nangumpra tayo sa Quezano. Wala na lang kung mga ito, tanang gulang na gilibang. Pero dito siya. Wala dito ni assist. Nikas, December ka lang. Name a superhero. Wonder Woman. Captain America. Uy! Shovel ka lang! Organic hero. Dagang sa kalibutan po kani kung mga stroke. Hehehe. Stroke man, stroke man. Hindi mo makita nyo, ano, matago man. Mas balayra. Lemonade booming, fried chicken. Nana, way out lang si Ate Angeline sa mga robo ah. Pero ako ba? DYE Ago na kaapas pa dyan. Yan kasi pinalaman din. Ano. Ipagluod din. Ano ka no? Hindi mo garden. Kanang green mo ko, mamatay na na. Gani sila naman. Uwad na. Kirig na. Gani, nausan na ka na. Gani, uman na. Utik ka. Kung saan ba? Kung matanawin mo ba, naagad. Ano ba ito siya, kanang broad stroke? Brad Seahorse ba? Ano, natakiang na ba? Seahorse. Sa lalin mo, kaluwa mo. Ang hilo, ana, unaga na yung lalom. Da, wala pa rin na ng anak da. Kanang may ngani o, mga anak di na yung mga nana o. Kung si Bana. Magita ah! Ano rin mo bandro? Dili, no? Uy, makabas na ko. Huwag na ko. Patay na ay level 40.
Asay ka! Pildi na sa ani. Wait, sporty. Wait! Outside of Roblox. Nakablo na. Mobile Legends. Bang, bang. Ingon sa manambalay. Wait, no! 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 Wala siya. Gibidungangan sa dili mo nato. Wait. Jet shit. Ay, man, Ah, ingat. wala di maayos sa manambalay. Legends. God start. Buka po na yung nato, boss. Driver's license. Ha? Malagi nilusot sa Asa? Ang malagi nigawa sa imuha o ginunato pa siya. Obsession. Depression. Ginawas? Sakit naman na. Basa gapon ko. Paano mo mabidyo itong gano'n? Katong nagkalakaw na, katong room service. Aparting wild na eh. Tumira ako yung ligong ito eh. Hira ko nga. Saan ka marunong? Diyan ka na sa GBI ko. Dili. Ang primero ah. No. Wala na kita mamatay ko. Hindi mamatay na ko. Pinagkata ko ba ang Chinese? Dito nung sa kita, mamatay rin siya. Uy, di pa ka mamatay eh. You gotta wait. Then wait. Di gamay?
Mga tulawa. Ang kamay. Okay, kamay ko ba? Ano ba yun, man? Sugo ko. Dali. Sugo ko ba? Unsa din gisugo? Tuwa. Unsa din gisugo? Tuwa ka niya. Taman mo. Ano mo ba Hindi mo, dito ba dito maglayo? Layuhan. Dito magaglayo man. Yes. Dito palit, layuhan. Maglayo. Dara, junk food. Ay, nako. Dito. Junk food. Nako. Okay, ako nagamit ang cellphone pa rin. No, no. No, no. Layuhan ha.
Kaya sayang? Kaya pa? Igo-igo, dito yung timbang sa 100 sirado. Kung bubuilog ka, ano, kaya 120. Wala. Padun ko. Control boss, eh. Ganit. Pero lang kayo dito mo. No. Pas kayo bagsak. Ah! Ah! Ay, dito, isang. Gabok. Isa. Asa itong erote, katong isa? Lagi, dahil magbukid. Uy, baba! Saba! Gawan kayo, palibangon sa Ano, gawas. arang-arang? Bili ba? Igabot diyan, malibang. Tawag gawan. Sabang ka! Kambyo, asan kambyo? Andro! Nagdiyan ko sa pito. Anong kagisog? Joke lang. Real ba mong kilong? Dili ako gingon, tagjit. Nausa naman ka. Ugma siguro wala na siya balon ani 20. Ba't di ko balong dili man to? Mansing ko maganit to. Ha? Lipag. Dito boss kami. Yang gabi na po, jangkod sa puno. Oh, pwede na nga. Dili ko kuan. Tahan mo kasi magiging ano eh. Motor na mo. Size mga petron. 5 minutes na lang to 4. Ayan na kayo. Nasa battery. Hindi akong pa, sa pinindot niya. Pinaan na ba? Oo nga. Kuha lang. May yak mo kuha lang. Tunga. Ito ka ba ng dugang mo?
Ito sa karon ha.